kasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos, Ama, para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin ang espiritu ng katatagan upang kaming tinuruan ng natatanging pagkauliran ng iyong martir na si San Sebastian ay matutong sundin ang loob mo sa halip na masindak sa mga tao. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Ang simula ng ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, nang magbalik si David, buhat sa matagumpay na makikidigma laban sa mga amalesita, tumigil siya ng dalawang araw sa siklag. Tatlong araw pagkamatay ni Saul, dumating buhat sa labanan ng isang lalaking punit ng kasuotan at puno ng alikabok ang ulo. Lumapit ito kay David at nagpatira pa bilang pagbibigay galang. Saan ka na? Nagbuhat, tanong ni David. Tumakas po ako sa hukbo ng Israel, tugon ng lalaki. Bakit? Ano ba ang nangyari? Tanong ni David. Napaurong po sa labanan ng hukbo at maraming mga kawal ang napatay. Napatay rin po ang magamang Saul at Jonathan. Tugon ng lalaki. Winasak ni David ang kanyang kasuotan bilang tanda ng kalungkutan sa nangyari. Gayun din ang ginawa ng mga naroon. Dinagukan nila ang kanilang dibdib at sila'y nanangis. Nag-ayuno sila at nagloksa hanggang gabi sapagkat si Saul, ang anak nitong si Jonathan at ang iba pang lingkod ng Panginoon sa bansang Israel ay nasawi sa labanan. At sinabi ni David, Karangalan ng Israel sa burol ay niyorakan nang ang iyong mga lingkod ay masawi sa labanan. Si Saul at si Jonathan ay uliran na magama sa buhay at kamatayan ay palaging magkasama. Bilis nila ay di hamak, mabilis pa sa agila. Mahigit pa kaysa leon ang lakas na taglay nila. Kayong mga anak ng Israel ang babae magsitangis sa pagpanaw niyong Saul na sa iyo'y nagparamit ng magandang kasuotang may hiyas na nakakabit. Ang kawal ay masdan ninyo kung bumagsak sa labanan. Ganyan napansin sa burol nang bumagsak si Jonathan. Dahilan sa pagpanaw mo, ngayon ako'y nagluluksa. Pagkat ikaw ay mahal ko at sa iyo'y humahanga. Ang pag-ibig na ukol mo sa akin ay pambihira. Mahigpit pa sa pag-ibig ng babaeng minumutya. Sa larangan ng labanay na buwal mga kawal, ang sandatang taglay nila ay wala ng kabuluhan. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Poon kami iyong iligtas at ang lawan ng iyong sinag Poon kami iyong iligtas at ang lawan ng iyong sinag Pastol ng Israel, ikaw na nangunat umakay kay Jose na tulad sa kawan Ikiling sa amin ang iyong pandinig kami ay pakinggan. Mula sa trono mong may mga kerubin, kami ay tulungan. Ang iyong pag-ibig, iyong ipadama sa angkan ni Ephraim, Manases at Benjamin. Sa taglay mong lakas, kami ay iligtas. Sa hirap ay tubusin. Poon kami iyong iligtas at ang ng iyong sinag. Makapangyarihang Diyos, Hanggang kailan ba patatagalin mo ang galit sa amin? Hanggang kailan pa diringgin mo kami sa aming dalangin? Masdan mo nga kami sa tuwi-tuwi na tinapay ng luha yaong kinakain. Luha ng hinagpis ang inihanda mo na aming inumin. Iyong binayaan na ang mga bansa sa aming paligid kami ay bakahin. Iyong tinutulutang kami pagtawanan ng kaaway namin. Poon kami iyong iniktas at ang lawan ng iyong sinag. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, Alleluia. salita upang tanang maniwala ay kanyang gawing dakila Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pag-uwi ni Jesus, muling nagkatipon ang napakaraming tao. Ano pat, hindi man lamang makuhang kumain ni Jesus at ng kaniyang mga alagad. Nang mapalitaan ito ng kaniyang mga kasambahay, sila'y pumaroon upang kaunin siya sapagkat ang sabi ng mga tao, nasisiraan siya ng bait. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilika Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Alam po ninyo sa mahigit na isang linggo, ako po ay nasa labas ng Capo Church dahil kami po ay nagkaroon ng General Assembly and election sa aming society. Kaya maraming nagtatanong at nagtetext kung nasaan na daw ako. At ngayon po, mahigit uh, isang linggo, ako'y muling nagbabalik. Taglay ang pasasalamat at papuri sa ating mahal na poong Yesus Nazareno. At maraming maraming salamat din po sa inyong lahat na nagdasal at nagalay ng panalangin para sa aming ginanap na General Assembly. Ang unang pagbasa po natin sa araw na ito mula sa ikalawang aklat ni Samuel ay ang tungkol sa madugong pagkatalo ng Israel dahil sa mga kalabang amalisita. Sa digmaang ito, pumanaw si Saul at Jonathan. Dahil labag sa kautusan ng Diyos ang pagsamba at paghingi ng tulong sa mga Diyos-Diyosan, narinig natin ang pagkamatay sa labanan nila, nila Haring Saul at ang kaniyang anak na si Jonathan. Kaya ano pong nangyari? Nagluksa si David at ang ibang kasama sa kanilang pagpanaw. Ano ang ginawa nilang kasunod? Humiling sila sa Diyos na iligtas ng Panginoon ang kaniyang bayang Israel mula sa anumang kapahamakan. Ang tanong, ano po ang maaari nating matutunan sa ating unang pagbasa? Simple lamang po. Apart from the Lord, we cannot do anything. Uulitin ko po, apart from the Lord, we cannot do anything. Anuman po ang mayroon tayo sa kasalukuyan, maging ang pinakatatago nating kayamanan, ang ating posisyon, ang ating kapangyarihan, ang ating komportabling buhay. Ang ating negosyo o maging ang katanyagan kung tayo ay hindi nakaugat o wala tayong pagkakaugnay sa ating Panginoon ang lahat ng mayroon tayo walang kahulugan lahat ng ito baliwala kung wala naman tayong Diyos sa ating buhay sapagkat ang nagbibigay katuturan at kalahagan sa mga bagay na mayroon tayo sa kasalukuyan ay walang iba kung hindi ang Diyos lamang. Kaya nga minsan kung inyong mapapansin, napapatanong tayo, bakit kaya yung kaibigan ko, nasa kanya na ang kayamanan ng mundo, hindi pa rin masaya bakit kaya yung ibang tao abot sa langit na ang kapangyarihan pagtulog nila sa gabi ang dami pa nilang iniisip at walang kapayapaan bakit simple lamang ang sagot nakaugat sila sa mundo at hindi sa Diyos pero kung inyong mapapansin ang daming tao sa lansangan, ni walang makain, ni walang matirehan, pero ang sarap ng kanilang mga tulog. Bakit? Sapagkat ang kanilang pag-asa at ang kanilang tiwala sa Diyos inaasa. Ibig sabihin, hindi sila natatakot anumang mangyari sa kanilang buhay dahil alam nila na ang nagbibigay motibasyon at inspirasyon sa kanila ay walang iba kung hindi ang Diyos. Kaya nga kung narinig nating mabuti ang ating ebanghelyo sa araw na ito, ang pinakamaigsi sa taong pangliturhiya, masasabi nating puspusan ang pagmimisyon Pangangaral ni Jesus Nazareno Kahit ang ibang tao pilit siyang sinisiraan at pinararatangan na siya ay nasisiraan na ng bait, alam ni Jesus Nazareno kung sino ang dapat inuuna sa buhay. Alam ni Jesus Nazareno kung ano ang kaniyang ginagawa. Hindi mahalaga sa kaniya kung ano ang panguhusga o ang sinasabi ng ibang tao laban sa kaniya. Ang mahalaga kay Jesus Nazareno, sa ay makapagpuri, makapagpasalamat at maibahagi niya ang mabuting balita ng Diyos sa buong sangkalupaan. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, kagaya ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, matuto na tayong magpahalaga sa mga pagpapalang mayroon tayo sa ating buhay. Ang ating kagalingan, ang kalusugan, ang pag-ibig nataglay natin sa ating mga puso. Huwag tayong kumapit sa kayamanan ng mundo ang panghawakan natin ang pagmamahal at awa ni Jesus Nazareno. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Ama sa Langit upang matutuhan natin sa Kaniyang Anak na sa si Heso Kristo ang kahulugan ng paglilingkod. Sa bawat panalangin ang atin pong itutugon, Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Bilang isang simbahan, nauway limabas tayo sa lungga ng ating sariling daigdig at maglingkod sa tao nang may pagpakumbaba manalangin tayo. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Sa mga taong naglilingkod sa bayan, nauway ibigay nila ang pinakamabuti at pinakamagaling na pagsisilbi sa mga tao, manalangin tayo. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Sa mga naglilingkod sa atin, sa iba't ibang pamamaraan, naway maipakita nating lahat ang ating pasasalamat, manalangin tayo. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus katulad ni Maria, tayong lahat na way nakatoon at mula sa pangangailangan ng kapwa at hindi sa ating makasariling kaginhawahan, manalangin tayo. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Panginoon naming Diyos, hindi madali sa amin ang tumulong sa iba, lalo na kung magdudulot ito sa amin ng hindi kaginhawahan matuto kami mula kay Jesus na laging handang tumulong. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. ito'y nagmula sa iyo Muling ihahandog sa iyo Buong puso kong inaalay sa iyo O Diyos, O Panginoon Lahat ay biyayang aming inampot, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyong kalwalatian. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika ang aming mga alay ay maging kalugod-lugod nawa. Ngayong ang iyong martir na si San Sebastian ay ginugunita upang maging kasiyasiya sa iyo ang paghahain ito katulad ng minahalaga mong pagdanak ng dugo sa banal na mahal mo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na si, na si San Sebastian ay parangalan. Siya ay kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay ipahayag kahit siya ay mamatay. Sapagkat minarapat mong kanyang matularan ang iyong anak, na naghain ng sariling buhay tulad ng naganap sa iyong anak. Ang dugo ng mga martir ay dumanak hindi dahil sa katatagang likas kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin, ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu kristo Bago niya pinagtiis kusang-loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinagtiyati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawa niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose, na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Sebastian at San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, suma sa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan, ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at tuwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at tugon ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po.

kaligtasan na AKI aking galwal hatian ikaw lamang aking inaasahan Ang nakii mo sa Dios na.

ihahandog po ng Simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili rin pa rin po ang ating official na imahe ng Jesus Nazareno, ang small size ay nagkakahalaga ng 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang tinanggap naming banal na pakikinabang, ay makapagdulot na sa amin ng katatagan na nagkaloob ng katapatan sa paglilingkod at tagumpay sa pagtitiis ng pagsubok sa iyong martir na si San Sebastian sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Bago po ang huling pagbabasbas, mga kapatid kay Kristo at mga katiboto, atin pong tatandaan, huwag tayong kumapit sa kayamanan ng mundo ang kapitan at panghawakan natin ang kayamanan ni Jesus Nazareno, ang kanyang pagmamahal at ang kanyang awa sa ating lahat. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain rin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos. Sa sangkatauhan, pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila, ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, At Espiritu Santo, Amen. humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay Saglisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal ka namin Nuestro Padre Jesus na ni nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus na dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilul hati kanami.